Go. Kini ron di na kinahanglan mag kuan. Pwede rin nag battery di sa radyo. May maka-on sa cellphone. Unya. Sunod ani pwede ni sa nag-orderan ni battery sa motor. Maka-high-tech ang panahon sunod ni battery truck na gud. Yeah. Oh, Hawaii. Pwede rin eh. Maka-high-tech ang panahon ang sunod na ni. Kuan na sa battery sa motor, sunod battery sa truck, sunod battery sa bulldozer. Okay. Okay. Batinaw pag kamera. Na, Ay, hindi kamera eh. nindot ang pag-vlog. Kabante ko sa Hawaii, dili ba ka to against the light? O, di bita kayo? Pare sa to sa una. Nindot